Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jethro. Taong 1978, Santa Maria, Laguna. Noong mga panahong ito, nakatira si Jethro sa tiyuhin niya. Wala pang asawa noon ang kanyang tiyo Miguel, kaya habang nag-aaral siya, doon na muna siya nanunuluyan. Malayo kasi sa bayan ng kanilang tahanan, kaya kung araw-araw siya uuwi, mahihirapan siya sa pag-aaral. Mabuti na lang, sanggang dikit ng kanyang ama ang tiyuhin niya, kaya hindi ito nakatanggi sa pakiusap ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, sa mga unang araw na paninirahan niya roon, naging maayos naman ang lahat. Inaasikaso siya nito, binibigay ang mga pangangailangan niya, at higit sa lahat, pinapayuhan kapag siya ay nagkakamali. Para niya na itong ikalawang ama pinuno. Kaya naman kahit papaano naging komportable siya sa paninirahan dito. Di rin siya nailang kay Tio Miguel dahil alam niya na wala itong ibang hangad kundi ang ikabubuti niya. Ang kaso lang, sa haba ng kanilang pagsasama, may isang bagay siyang napansin. At ang bagay na yon ang nagbigay din ng palaisipan para sa kanya. Tuwing hapon, dahil sa nauuna siyang umuwi, napapansin niya ang bawat kilos nito. Bago pumasok sa loob ng bahay si Tio Miguel, may sinisilip ito sa ilalim ng papag. Ipinagtataka niya yon, gawa ng wala naman ito roong alaga. Ang nasa ilalim ng papag nila ay mga tumpok ng sako at mga kahoy na matagal na ritong naitambak. Malalim din sa ilalim nito dahil yung pundasyon tinapala ng semento. Iisa lang din ang daan papasok, kaya anuman ang inilalagay doon ng tiyuhin niya, madali niya itong nakikita. Noong una inakala niyang wala lang ito, pero sa katagalan ay hindi pa rin nagbabago ang kilos nito. Doon na siya dahan-dahang naghinala. Isang hapon, habang nakaupo sa gilid ng pinto, nakita na naman niya ang tiyuhin niya na dumaan sa daanan patungo sa ilalim ng sahig nila. Nagtagal yun doon ng ilang minuto bago ito pumasok. Kaya naman ang magkalapit silang dalawa, hindi niya na naiwasang magtanong dito ng, "Tiyo, ano ho bang tinitingnan niyo dyan? Kasi ho, hapon-hapon kapag umuuwi kayo, sumisilip ka muna dyan bago pumasok." Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Ah, wala yan, Jethro. Huwag mo na lang akong pansinin. Alam mo kasi minsan, may mga bagay na hindi pa tayo nauunawaan. Balang araw, malalaman mo rin kung bakit ko yan ginagawa." Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakasagot. Hinayaan na lamang niya ang tiyuhin niya dahil sa isip-isip niya, alam nito ang kanyang ginagawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, naghanda na siya ng pagkain. Siya kasi ang nagluluto tuwing gabi dahil alam niya na pagod sa trabaho ang tiyuhin niya. At nga pala, nakatira lang sila noon sa isang simpleng bahay. Kalahati kongkreto at kalahati naman tabla at pawid. Medyo may kalumaan na rin ito, gawa ng yung bahay na yon ay itinayo pa mismo ng tatay ni Tio Miguel. Hindi na rin ito napalakihan pa, sa kadahilan ng bukod sa kapos sa pera, wala na ring oras ang tiyuhin niya na mag-ayos-ayos. Kaya kapag walang pasok, siya na lamang ang gumagawa ng mga trabahong makakapagpabalik ng estado ng kanilang tinutuluyan. At dahil dito, kung kaya't nadiskubre niya ang lihim ng tiyuhin niya. Isang araw ng Sabado, habang malamlam ang kalangitan, nagpasya si Jethro na pandayin ang parte ng bahay malapit sa kusina. Naisipan niya kasi na palakihin yon dahil bukod sa masikip sa loob, hindi na rin kakasya ang mga kagamitan at sangkap kapag nagluluto siya. Hindi naman yun kalakihan pinuno,
kaya hindi na rin siya nag-abala na humingi ng tulong sa tiyuhin niya. Ngunit pagkaraan lang ng ilang oras na pagpapanday, nang matibag na niya ang semento sa ilalim ng papag, naisipan niya na pumasok dito. Ginawa niya yon hindi para maghalughog, kundi gawin ang kanyang trabaho. Subalit, pagkapang niya sa loob, kaagad na sumalubong sa kanya ang kakaibang amoy. Malansa na parang basang dugo na hindi maintindihan ang nalanghap niya. Nakakausog ito ng sikmura pero pinilit niya pa ring makarating sa parte ng bahay kung saan siya magbubutas para sa pundasyon ng sahig. At kaya lang naman niya yun ginawa dahil posibleng gumuho ang semento kung sa labas niya yun sisimulan sa pagtibag. Habang nagbubutas siya, wala naman siyang napansing kakaiba. Nagpatuloy ang kanyang ordinaryong ginagawa hanggang sa mapasukan na ng sinag ng araw ang loob ng ilalim ng papag. Ngunit pagkaraan lang ng ilang segundo, biglang tumigil ang kanyang mundo nang may marinig siyang isang malakas na atungal di kalayuan sa kanya. Kaagad niya yung sinipat pero wala siyang nakita hanggang sa nabaling na sa mga tumpok ng sako ang kanyang paningin. Pagtitig niya sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang gumagalaw sa ilalim. Maya-maya pa, isang butot balat na kamay ang tumambad sa kanya at pilit itong umuusad papalapit na para bang baldado ang pang-ibaba nitong katawan. Maya-maya pa, isang malaking mukhang bungo ang kanyang nakita. Humihinga ito ng malalim habang nakatitig sa mga mata niya. Di man ito nagsasalita pero ramdam niya na humihingi ito ng tulong. Dala ng kuryosidad, hinintay niya ito hanggang sa makita niya ang putol nitong katawan. Mula ulo hanggang tadyang ng nilalang ay may balat at laman, pero sa ibaba nito, purong kalansay na. Ni hindi nga niya maisip kung bakit buhay pa ito sa kabila ng ganong estado. Walang sabi-sabi, mabilis siyang gumapang papalabas kasabay ng agaran niyang pagsarado ng pinto. Ikinandado niya yon ng maayos upang hindi na makalabas pa ang nilalang na yon. At nang makarating na siya sa itaas ng bahay, dito niya na pinakinggan ang pag-ungol nito habang nanginginig ang buo niyang katawan. Sa mga sandaling yan, halos hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang mga nakita. Gusto na rin niya noong humingi ng tulong sa mga kakilala nila. Ang kaso lang, iniisip niya ang magiging balik nito sa tiyuhin niya. Batid niya na hindi ordinaryong tao ang kanyang nakita, kaya kapag natuklasan ito ng mga mamamayan, posibleng yon ang pagmula ng matinding kaguluhan. Ayaw niyang mangyari ang ganoong bagay, kaya minarapat niya na sarilinin na lamang ito hanggat kaya pa niya. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, nadatnan siya ng tiyuhin niya na tulala at aligaga. Wala na rin siya sa kanyang sarili, kaya kahit anong tanong nito, di niya magawang sumagot. Maya-maya pa, nang medyo maalibadbara na ito sa kanya, bigla siya nitong sinapak hanggang sa manumbalik ang wisyo niya. Pagramdam ni Jethro ng sakit, dito na siya napaiyak habang takot na nagtatanong sa tiyuhin niya. Bakit ho, Tiyo? Anong bakit? Kanina pa kita kinakausap, Jethro. Di ka nakikinig at para ka ng baliw dyan. Na paano ka ba? Ba't parang nakakita ka ng multo? Dahil sa sinabi nito, nanumpalik ang mga pangyayaring kanyang naranasan. Sinubukan niya itong iwaglit sa kanyang isipan, pero para na itong bangungot na mahigpit ang pagkakakapit. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang naisip niya. At yon ay walang iba, kundi ang ipagtapatang lahat sa tiyuhin niya. Kinakabahan man siya, alam niya sa kanyang sarili na maiintindihan siya nito. Tiyo, may nakita po akong kakaibang tao dyan sa ilalim ng papag. Huwag ho kayong mag-alala, di yun makakatakas. Isinarado ko ng maigi ang daraanan niya.
Ngunit imbis na matuwa ang tiyuhin niya, tila bang nagalit pa ito. Ano? Paano makakakilos ang nilalang na yon? Napakadilim doon. Huwag mong sabihin, may ginawa ka para pumasok ang sinag ng araw. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na nito hinintay na makasagot siya. Sa halip dali-dali itong lumabas para tingnan ng mga kaganapan. Pagdating nito sa gilid ng bahay kung saan siya nagpapanday, nakita nito ang kamay ng nilalang na nakalabas na, punong-puno ng butas na halos sumaid na sa buto niya. Wala na rin itong buhay at sa estado nito, mukhang nagawa nito ang huli nitong alas bago yun mamatay. Nang makita ito ng tiyuhin niya, ramdam niya ang matinding galit nito. Mura yun ang mura, na parabang nangyari na ang bagay na kinakatakutan niya. At bago pa man lumala ang lahat, pilit nitong tinakpa ng butas bago yun bumalik sa itaas. Sa muling paghaharap nila, nakaramdam siya ng takot na unang beses niyang maranasan. Batid niya na hindi natutuwa ang tiyuhin niya sa kanya at aminado rin siya na siya ang may kasalanan ng lahat ng yun. Alam mo ba kung ano ang mga nilalang na nakakulong doon? Alam mo ba kung bakit itinatago ko sila roon sa loob ng mahabang panahon? Malamang hindi. Ramdam ko na pinaghihinalaan mo na ako, Jethro. Pero sana naman nagtanong ka na muna. Di yung gagawin mo na lang ng basta-basta yung mga naiisip mo. Sa tingin mo ba, makakabuti sa ating dalawang mga nangyari? Dahil sa pagtakas ng nilalang na yun, babalik ang kanyang mga kasama para maghigante at para iligtas pa ang mga natitira. Hindi sila titigil hanggat hindi nila nagagawa ang kanilang mga nais. Teka lang, Tio Miguel. Ano ho bang tinutukoy ninyo? Patay na ho yung nakita ninyo eh. Kaya paano pa ito makakapagsumbong? Hindi mamamatay ng ganun-ganun na lang ang mga samarang. Para silang mga bulaklak ng kadiliman na kapag nasisinagan ng liwanag, ang kanilang mga wisyo ay sumasabay sa hangin na parabang mga pulbos. Sa sandali na makalayo na sila sa panganib, gamit ang patay na katawan, muli silang lilikha ng panibagong katawan. Yan ang rason kung bakit pinapanatili kong madilim ang ilalim. Gusto ko silang manatiling tulog hanggang sa sila'y mamatay. Nabanggit din ito na tanging ang sinag lamang ng araw ang bumubuhay sa mga ito at ang liwanag naman ng araw ang pumapatay sa kanilang mga anyo. Hindi pa matukoy ng tiyuhin niya kung papaano ito papaslangin, kaya lahat ng mga samarang na nadarakip niya, kinukulong na lang niya upang hindi na ito makapaminsala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito inilahad ng tiyuhin niya kung bakit nito ginagawa ang bagay na yon. Ayon dito, ang mga samarang ang pumatay sa kanyang maestro, kaya pagkatapos niyang mag-aral ng lihim na karunungan, ipinangako niya sa kanyang sarili na gugugulin niya ang natitira niyang buhay sa paglipol sa mga nilalang na yon. Mariin din itong inilahad na marami na siyang pinagdaanan para lamang makakuha ng impormasyon patungkol sa mga nilalang. At sa loob ng 6 na taon, halos 3 samarang pa lamang ang kanyang nakuha. Nahuli niya ang mga ito sa pamamagitan ng paglatag ng mga bitag. Hindi kasi madaling talunin ng mga samarang pinuno, lalo pat ang kanilang mga lakas ay halos 10 beses kumpara sa mga pangkaraniwang aswang. Dalubhasa ang mga ito pagdating sa pisikal na kumbate, ngunit kulang sila sa talino. At yon ang ginagamit ng tiyuhin niya para maisahan ang mga ito. Pagtatapat pa ni Tio Miguel, may isang bagay na hindi kayang matiis ang mga samarang. At yon ay walang iba, kundi ang balat ng punong kahoy na tinatawag nitong darong-darong. Walang halaga ang punong yon, pinuno. Ngunit para sa mga samarang, ang darong-darong ang isa sa mga punong nagpapanatili sa kasariwaan ng kanilang katawang naging sisidlan. Bagay na kapag nakikita nila, hindi nila kayang matanggihan.
Mas masahol pa ang mga yan sa balbal, Jetro. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na uling mangangahas na pasukin ang ilalim ng bahay ko. Bukas umuwi ka. Sabihin mo sa tatay mo hindi ka naligtas dito. Pasensya ka na, pamangkin, pero ito na lamang ang paraan. Nang marinig ito ni Jetro, sinubukan niyang humiling ng huling pagkakataon. Ngunit sa halip na pagbigyan, ito ay tinutulan ng tiyuhin niya. Ang ikalawang pagkakataon na sinasabi mo ay hindi na para sa ikabubuti mo. Ito ay pagpapakamatay, Jetro. At kapag pinayagan kita, parang sinang-ayunan ko na rin na magbikti ka. Huwag ka nang magmatigas. Hindi ba't ang sabi ko sa iyo, marami pang bagay sa mundong ito na hindi mo pa nauunawaan? Dahil sa sinabi nito, wala na ring nagawa si Jetro kundi ang sumunod. Mahirap man itong gawin dahil sa pangarap niya. Alam niya na yun na lamang ang nag-iisang paraan kung hangad niya na tumagal pa ang buhay niya. Pagsapit ng gabi, hindi naging maganda ang kanilang sitwasyon. Bagaman hindi pa lumalalim ang dilim sa labas, paulit-ulit na niyang naririnig ang tila bang atungal ng mga nilalang na nasa ilalim ng papag. Nakakatakot itong pakinggan dahil ang mga boses nito ay parang mga gasgas na tinig ng mga matatanda. Wala rin yung sinasabi, kundi ang paghingi ng tulong at ang pag-atungal na para bang mga hayop. Gaano man niya ipagsawalang bahala ang lahat ng yon, patuloy pa rin itong nangingibabaw sa kanyang kaisipan hanggang sa maramdaman niya na sinasakop na siya ng takot na hindi niya kayang talikuran. Dahil dito, kaya nagmamadali siyang tumungo sa silid ng tiyuhin niya. Pagdating niya roon, nadatnan niya itong nagdarasal sa harap ng isang maliit na altar. Sinubukan niya itong tawagin pero hindi siya nito pinapansin, kaya naman ang ginawa niya ay matyaga na lamang na maghihintay. Pagkaraan ng ilang minuto, tapos na ang pagdarasal ni Tio Miguel. Pagtayo nito, tahimik lang itong lumapit sa kanya habang nakamasid pa rin sa altar. Natatakot ka ba, Jetro? Tatagan mo ang loob mo, sapagkat ang mga nilalang na yan ay walang kayang ibang gawin kundi yang manakot lang. Hindi ka dapat matinag sa kanila. Magpakalalaki ka dahil hindi lang ito ang mangyayari ngayong gabi. Ano ang ibig niyong sabihin, Tio Miguel? May kutob ako na darating pa ang ibang mga samarang. Sa mga oras na ito, posibleng alam na nila kung saan ang iba pa nilang mga kalahi. Naniniwala akong kikilos sila para agawin ito sa aking puder. Ang bawat samarang ay mahalaga, Jetro, dahil sila ang uri ng mga nilalang na hindi nagpaparami. Ipinapanganak sa mundo ng mga engkanto ang kanilang kaluluwa sa kaharian na tanging kadiliman lamang ang nananaig. Ang kanilang mga pinagmulan ay tinatawag naming osarong, mga dambuhalang halimaw na may katawan ng puno at mukha na parang mga bulaklak. Siglo ang inaabot ng mga buhay nila, at sa oras na mamatay ang mga osarong, lalabas sa kanilang mga katawan ng itim na liwanag na bagong binhi na tinatawag ng mga samarang. Dagdag pa ng tiyuhin niya na sa mundo ng mga buhay, posibleng nasa 100 lang ang mga samarang. Hindi ito basta-bastang dumarami, lalo pat mahaba ang buhay na kanilang mga pinagmulan. At yun ang rason kung bakit may pakialam sila sa bawat isa. Matapos itong mailhad ang mga detalye, tsaka pa lamang naunawaan ni Jetro ang panganib na kinakaharap nila. Ilang oras pa ang lumipas, pinili nilang wag nang magpahinga. Nanatili silang nakamasid, nagbabantay sa kahit na anong kaluskos na kanilang maririnig. Ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, habang nakakaidlip na siya, bigla siyang ginambala ng sabay-sabay na pag-alulong ng mga aso sa mga kalapit na bahay. Maging ang tiyuhin niya noon napahinto.
indikasyon na may nararamdaman itong kakaiba. Maya-maya pa, nakita niya na itong bumunot ng itak kasabay ng dali-dali nitong paglapit sa kanya. Tayo na, Jethro. Doon tayo sa sala. Nandito na sila. Nang marinig niya ang sinabi nito, mas lalo namang lumakas ang nararamdaman niyang kaba. Hindi niya kasi sukat akalain na darating talaga ang mga samarang noong gabi. Pagdating nila sa sala, panay na ang pagsilip ng tsuhi niya sa paligid. Wala naman itong nakikita roon, pero hindi pa rin yun humihinto hanggang sa nanatili na ito sa isang butas ng dingding kung saan nakaharap sa kalsadang nagdudugtong sa bayan. Kaya naman nang mapansin niya ito, kaagad niya itong nilapitan. Dahan-dahan din siyang sumilip hanggang sa makita niya ang dalawang batang lalaki na magkahawak ng kamay. May kasama itong isang matandang lalaki at isang dalagang kuba. Iisa lang din ang kanilang mga kasuotan at bawat isa sa kanila may kakaibang marka sa leeg, braso at noo. Sa unang tingin din pinuno, masasabi mong hindi talaga sila normal. Bagaman hindi nanlilisik ang kanilang mga mata, mapapansin mo sa kanilang titig ang kawalan ng kaluluwa ng mga katawan nila. At kahit maamo ang kanilang muka, mararamdaman mo ang pananaig ng presensya ng kamatayan. Matapos naman niya yung masilayan, napansin niya ang biglang paglapit ng tsuhi niya sa kanya. Jethro, lalabas ako. Isarado mo ang pinto. Nang marinig niya ito, sinubukan niya itong kumbinsihin na manatili pero hindi na ito nakinig pa. Ang rason ng tsuhi niya, kung hindi natin papansinin ang mga nilalang na yan, wawasakin nila ang bahay. Idadamay nila ang lahat ng nandito hanggang sa mapalabas na nila ako. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na siya nagtanong. Matinding takot man ang nararamdaman, pinili niyang pagkatiwalaan ng tsuhi niya. Matapos ang nangyaring pag-uusap, dali-dali na itong lumabas. Pagharap nito sa kanilang mga bisita, nakita niya yon na kinakausap ng matandang lalaki. Siguro naman alam mo na kung sino kami at alam mo na ang dahilan kung bakit kami naparito. Hangad namin ang kalayaan ng aming mga kapatid. Pakawalan mo sila at sa gayong paraan sasalangin ko ang buhay ng mga taong nakatira rito maliban sa iyo. Ngunit sa halip na sumang-ayon, matapang na sumagot si Tio Miguel. Kahit hayop, hindi pumapayag na basta nyo na lang silang papatayin ng hindi nanlalaban. Sa tingin nyo ba, hahayaan ko lang kayo na gawin ang mga nais ninyo? Ipinapangako ko sa iyo, bago yan mangyari, dadaan muna kayo sa malamig kong bangkay. Dahil sa sinabi ng tsuhi niya, napangisi lang naman ng matanda habang sumasagot dito ng, Katulad ka rin ng mga nauna. Nagpakita ng tapang sa una. Pero sa bandang huli, sa kanilang kamatayan, ipinakita nila sa amin ang kanilang mga kahinaan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nanlaki ang mga mata ni Jethro nang makita niyang hinugot nito sa loob ng katawan ang isang malaking palakol na may magkabilang talim. Di na rin yun nagdalawang isip na sumugod hanggang sa magsimula na ang kanilang paglalaban. Sa unang pag-atake pa lang, ipinakita na ng matanda ang nag-uumapaw nitong presensya. Nang salagin yon ng tsuhi niya, ramdam niya ang hirap at labis na pagtitiis nito para masalag lamang ang simpleng pag-atake ng samarang. Matapos ang ganoong pangyayari, sinubukan itong umatake pero ni hindi man lang nagalusan ang matanda sa sandatang gamit nito. At dahil dito, kung kaya't hindi na may pagkakaila ang nalalapit na pagkatalo ng tsuhi niya. Ayon kay Jethro, buong lakas at tapang itong nakipaglaban, ngunit sa bandang huli wala rin yung nagawa.
isang malaking butas sa kanyang dibdib ang tumapos sa kanyang buhay na siya namang ipinagbunyi ng mga nilalang. Pagbulagta ng katawan nito, kagad nila yung dinarag. Mabilis na ring umalis ang mga samarang hanggang sa hindi na ito matanaw ng kanyang tingin. Isinama nito ang malamig na bangkay ng kanyang tiyuhin na siyang nagbigay sa kanya ng matinding takot at pangamba. Hindi naglaon. Pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, muling bumalik ang isa sa mga ito upang pakawala ng 2 nakakulong. Doon, narinig niya itong nag-uusap patungkol sa kanya. Hinahanap siya ng 2, subalit ayon sa nagligtas sa mga ito, hindi na nila ito kailangang paslangin pa. Nakuha na nila ang kanilang pakay, kaya hindi na nila kailangang mandamay. Nang marinig naman ni Jethro ang sinabi ng nilalang, para siyang nabunutan ng tinik sa lalamunan. Sa oras kasi na magdesisyon ng mga ito na pumasok sa bahay, hindi malabong mahuli siya nito ng walang kalaban-laban. Pag-alis ng mga nilalang, halos banggitin niya ang lahat ng santo na kilala niya. Kinaumagahan, di pa man sumisikat ang araw, kagad na siyang umalis ng bayan. Wala siyang dinala na kahit na ano upang hindi siya paghinalaan ng mga kakilala ng tiyuhin niya. Alam niya kasi na siya ang tutugisin ng mga ito sa oras na makita siya nitong umuwi ng biglaan na maraming dala. Awa naman ng Diyos, walang nakakita sa kanya. Nagtagal ng ilang oras ang kanyang paglalakbay bago siya makauwi. Kahit papaano maswerte pa rin siya, gawa ng may mga naitabi siyang pera. Kung nagkataon kasing wala, hindi malabong abutin siya ng gabi sa paglalakad. Ayaw na ayaw niya yung mangyari dahil bukod sa sariwa pa sa kanyang mga kaganapan, posible ring makasalubong niya ang mga ito sa daan. Pagdating niya sa kanila, gulat na gulat ang kanyang ama na sumalubong. Oh, Jethro, ba't ka umuwi ng biglaan? Akala ko ba, sa susunod na buwan pa ang bakasyon? Ano ang nangyari? Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, halos hindi siya kaagad nakasagot. Tinitingnan niya lang ito habang bakas sa kanyang muka ang problemang hindi niya maipaliwanag. Kaya naman ang mapansin ito ng tatay niya, marahan itong sumunod sa kanya. Hindi na muna siya nito tinanong ng kung ano-ano hanggat hindi pa sila nakakauwi. Pagpasok nila sa loob ng bahay, dito na siya kinausap ng masinsinan ng mga magulang niya. Nakikinig din doon ang kanyang mga kapatid dahil yon ang unang beses na nagkaroon siya ng problema. Jethro anak, makinig ka sa akin. Ang problema ay hindi yan tinatago. Paano ka namin matutulungan kung kinikimkim mo yan? Huwag kang mag-alala, hindi ka namin pagagalitan. Iintindihin ka namin dahil alam ko na meron ka ring dahilan. Sige na anak, magsalita ka na. Ang mga katagang yon ng kanyang ama ang nagtulak sa kanya upang magkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Batid niya na ikakagulat ito ng kanyang pamilya, ngunit yun lang ang paraan para malaman nila ang lahat. Tay, patay na ho si Tio Miguel at kasalanan ko kung bakit siya nawala. Mahaba hong istorya, pero maniwala kayo, hindi normal ang mga nangyari noong gabing yun. Mangiyak-ngiyak niyang inilahad ito sa kanyang pamilya na siya namang ikinagulat ng lahat. Subalit sa halip na magalit ang tatay niya, pilit siya nitong inintindi. Hindi muna ito nagbigay ng konklusyon hanggat hindi pa nito naririnig ang kabuuan ng kwento. Bakit anak? Ano ang nangyari sa Tio Miguel mo? Kagabi tay, may mga bisita siyang hindi mga ordinaryong nilalang. Dumating ang mga yon dahil sa ginawa ko nung umaga. Pero maniwala ho kayo, hindi ko alam ang tungkol doon. Hindi ko ho alam na si Tio Miguel may mga itinatagong nilalang sa ilalim ng kanyang bahay. Hindi niya to sinabi sa akin,
At dahil doon, kaya aksidente kong napalaya ang isa sa kanila. Tinatawag niya ang mga yon na mga samarang. Mga nilalang daw na nagmula sa mundo ng mga engkanto. Nang marinig ito ng kanyang pamilya, bawat isa sa mga ito ay napatahimik. Walang nagsasalita, ngunit bakas sa kanilang mga mukha ang takot at pagkabahala. Kahit yung mga kapatid niya, naramdaman niya ang matinding takot na dulot ng kanyang mga kwento. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon ng magsalita ang kanilang ama. Maging ito man kasi, hindi maipagkakaila na umiiral ang ganoong mga nilalang. Ayon sa tatay niya, narinig na nito ang mga samarang. Ito ang panakot noon ng kanilang mga magulang noong mga bata pa sila. Di rin ito maipagkakaila na ang pinagmula ng tiyuhin niya ay ang mga taong may alam sa lihim na karunungan. Mariin din itong inilahad na hindi imposibleng totoo ang kanyang mga sinasabi. At para mapatunayan ang lahat ng iyon, nagdesisyon ang kanyang ama na dalhin siya sa bahay ng isang albularyo. Sa kanilang lugar kasi, ito lang ang taong posibleng makasagot sa kanyang mga naging kwento. Dahil sa sinabi nito, kagad siyang sumang-ayon. Natatakot man, gusto niyang magkaroon ng mas malawak na kaalaman pagdating sa mga nilalang na yon. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, nakarating na sila sa bahay ng matanda. Nataon namang wala itong ginagawa, kaya agad sila nitong nakausap. Nang may kwento na niya ang lahat ng mga nalaman niya, hindi naman ito kaagad na sumagot sa kanila. Pinag-isipan nito ng maigi ang kanyang mga sasabihin hanggang sa nagdesisyon na itong magsalita. Sa sinasabi ng anak mo, mukhang totoo ang lahat. Matagal ko nang nababalitaan ng tungkol sa isang antingero na dumarakip ng mga samarang. Hindi ko yun kilala. At posibleng ito nga ang taong tinutukoy ng mga nakausap ko noon. Tunay ngang malalakas ang mga nilalang na yan. Hindi sila ang tipo ng mga nilalang na dapat kalabanin. Marami silang paraan para matalo ang kanilang mga kalaban. Pero alam nyo, hanga ako sa antingerong yun. At kung totoo mang siya nga ito, ikinalulungkot kong nangyari sa kanya. Matapos itong ilahad ng manggagamot, dito na ito nagsimulang magkwento ukol sa mga nalalaman nito. Ayon sa matanda, posibleng kunin ng mga samarang ang katawan nito para pakinabangan. At sa oras na yon ang gawin nila, lahat ng alaala ng Tio Miguel niya ay mapapasa kamay nila. Ibig sabihin madali na lamang nitong makikilala at mahanap ang mga taong ibig nitong patayin. Posible ring tumungo ito sa kanilang lugar upang subukan sila nitong dayain. Subalit gagawin lamang ito ng mga nilalang kapag may nahanap silang interesanteng bagay sa pamilyang may kaugnayan sa katawan ng kanilang biktima. Ngunit kung wala naman, di nila ito pagtutuunan ng pansin. Para sa mga samarang, ang katawan na kanilang pinili ay di hamak na mas mahalaga kaysa anumang uri ng bagay. Nang marinig naman ni Jethro ang sinabi nito, nakaramdam siya ng matinding kaba. Gayunpaman, kahit papaano nakahinga siya ng maluwag dahil nalaman niya na ang mga samarang ay hindi nang bibiktima ng mga taong walang halaga. At kung totoo nga yun, imposibleng tumungo ito sa kanilang lugar. Bukod kasi sa wala naman itong mapapala, alam niya na purong mga ordinaryong tao ang kasapi ng kanilang pamilya. Subalit nang magsalita na ang kanyang ama, nabago ang paniniwalang iyon. Sa tingin niyo ho ba, may habol ba sila sa mga katulad ko? Magkakaroon kaya sila ng interes sa akin? Seryosong tanong ng tatay niya habang nagniningas ang mga matang nakatitig sa matanda. Hindi malabong magkaroon sila ng interes sa iyo. Ang mga katulad mong may dugo ng engkanto ay isa sa mga pakay nila.
lalong-lalo na ang mga katulad mo, Rey. Ang dugong nananalaytay sa iyo ay nagmula sa mataas na antas ng mga tikpala. At dahil sa lakas at talento mo, posibleng makitaan kanila ng halaga. Yan ang ikinakatakot ko. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, kaagad namang tumayo ang tatay niya para magpaalam. Hindi na sila nagtagal sa bahay ng matanda, na para bang meron silang pinagmamadalian. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, nakarating na sila sa bahay. Doon, kaagad namang nagpaalam ang kanyang ama. Natutungo silang dalawa sa kakahuyan kung saan madalas itong mangaso. Ang rason nito, may kakausapin yun doon. Hindi mga tao, kundi mga nilalang na hindi pangkaraniwan sa ating mundo. Pagtatapat pa nito na, ipapakilala nito roon ang anak nila. Naniniwala ang tatay niya na yon ang tamang pagkakataon para rito. Kaya naman nang marinig ito ng kanilang ina, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Nag-aalala man, hindi na ito nagdagdag pa ng mga katanungan. Bandang 6:00 na ng gabi nang makaalis sila, kaya may mga dala-dala na silang sulo. Noong una, tahimik pa ang paligid. Wala pa siyang nakikitang kakaiba. Ngunit nang makalabas na sila ng baryo, sa unang bahagi ng bukid kung saan sila nagtatanim, dito na nagbago ang ihip ng hangin. Sa bukana pa lang nito pinuno, ramdam na niya ang tila bang mga matang nagmamasid sa bawat pagkilos nila. Paglapit nila sa bukana ng kakahuyan, ang mga puno roon ay biglang nagsikilos na parabang may mga sarili itong buhay. Itinuturo nito ang daan papasok na siya namang hindi nagaanong pinansin ng tatay niya. Anak, huwag kang lalayo sa akin. Iwasan mong tumingin ng kung saan-saan para hindi ka makakita ng kung ano-ano. Alam kong kinakabahan ka, pero sana tatagan mo ang loob mo. Nang marinig ni Jethro ang sinabi ng tatay niya, kaagad naman siyang sumang-ayon. Hindi na rin siya nagsalita pa upang mapakiramdaman niya ng maigi ang bawat daan at lugar na dinaraanan nila. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, sa ilalim ng malalaking puno, may narinig silang mga ungol at mga pagkaskas ng matatalas na kuko sa katawan ng puno. Kumakalat yun sa lahat ng direksyon, kaya hindi niya mawari kung saan ito nagmumula. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang may lumapag sa harapan nila. Natatakpan ito ng mga anino, kaya hindi niya kaagad ito nakita. Gayunpaman sa unang tingin, alam ni Jethro na malayo yun sa wangis ng mga tao. Bukod kasi sa napakataas nila, kapansin-pansin din ang laki ng kanilang mga katawan. Nanlilisik din ang mga kulay asul nilang mga mata, kasabay ng pagkikiskisa ng kanilang mga ngipin. Hindi nagtagal, dito na bumungad sa kanya ang isang tikbalang na may katandaan na. Nang makita ito ng tatay niya, agad itong nagpakita ng papuri sa pamamagitan ng pagluhod. At sa takot noon ni Jethro, sinunod na rin niya ang ginawa nito. Habang nasa ganoong pwesto, nagsimula nang magsalita ang kanyang ama. Pinuno, pumunta ako rito hindi para manghingi, kundi para balaan kayo sa paparating na panganib. Nanganganib, Pinuno, ang aming buhay. Kailangan ho namin ng tulong ninyo. Pagkasambit ng kanyang ama ng mga katagang yon, biglang nagdabog ang tikbalang na humarap sa kanila. Winasak nito ang iilang mga puno sa paligid bago yun sumagot dito ng, At ano na naman ang ginawa mo? Kahit kailan talaga, wala ka nang nagagawang maganda para sa ating lahi. Magsalita ka. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit karapat dapat kitang tulungan. Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-atubili ang tatay niya. Inilahad nito ang lahat ng mga pinagdadaanan nila na siya namang pumukaw sa atensyon ng mga tikbalang na nakikinig.
Kagading nagkagulo ang paligid, lalo na nung marinig nila ang tungkol sa mga samarang. Bagaman hindi nauunawaan ni Jethro ang dialektong ginagamit ng mga ito, alam niya sa kanyang sarili na nababahala ang mga nilalang dahil sa sinabi ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang bumaba ng tensyon sa paligid, muling nagsalita ang matandang tikbalang. At sa puntong yon, gamit-gamit na nito ang kanilang dialekto. Sinabi ko na sa'yo noon pa, huwag kang makikiugnay sa kadugo mong yun. Tingnan mo ang nangyari. Pagkatapos niyang mamatay, kayo na naman ang susunod na mapapahamak. Hindi malabong tumungo rito ang mga samarang. Matagal na nilang hinahanap ang ating uri at ang katulad mong tao ang magsisilbing perpektong sisidlan para sa kaluluwa ng itinuturing nilang lahi. Noong nagdaang buwan, naging usap-usapan sa aming mundo ang pagkamatay ng hari ng mga usarong. Ikinagulat ito ng lahat dahil ang haring yun ay kalahating milenyo nang namamahala. Alam ng nakararami na ang pagkamatay nito ay magdudulot ng panibagong sigalot dito sa inyong mundo. Nabanggit din ng pinunong tikbalang na kinakailangan na nilang lumikas hanggat may pagkakataon pa. Mariin din itong inilahad na kailangan nilang magtayo ng bahay sa labas ng baryo upang matulungan sila nito sa pagdating ng mga nilalang. Matapos itong mailahad ng tikbalang, kagad nitong kinausap ang isa sa mga kasama nito. Magkakalahating oras itong nagtagal bago ito bumalik sa kanila na hawak-hawak ang isang bagay na nakatago sa tuyong balat na may mga balahibo pa. Buksan mo ito kapag nakauwi na kayo. Ituring mo yung regalo ko. Mag-iingat kayo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dahan-dahan na itong tumalikod. Silang mag-ama naman, nagdesisyon na ring umalis. Pagbalik nila ng bahay, kahit pagod na, pinili nilang buksan ang bagay na ibinigay ng tikbalang sa kanila. Doon, tumambad sa kanila ang isang kris na may kasamang libreta. Lahat ng nakalathala sa loob ng libreta ay purong mga dasal na kung hindi siya nagkakamali ay ginagamit sa pakikipagkumbate. Habang pinag-aaralan naman yon ng kanyang ama, naghanap siya ng lugar na mapagpapahingahin niya. Kinabukasan, sa sobrang pagod ni Jethro, inabot na siya ng tanghali. Pagkising niya, wala na ang kanyang mga magulang sa bahay. Ayon sa kanyang mga kapatid, maaga pang pumunta ang mga ito sa bukid para simula ng pagtayo ng barong-barong. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, dali-dali naman siyang umalis. Di pa man nakakakain, pinili niyang unahin na munang mapuntahan ng mga magulang niya. Pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang tatay niya, katulong ang nakatatanda niyang kapatid. Nadatnan niya itong gumagawa ng dingding dahil tapos na ito sa pagtirik ng pundasyon ng bahay. Malaki ang tahanang binubuo nila roon, kaya sa estima niya, mukhang aabutin pa ito ng linggo bago matapos. Ngunit nang itanong niya ito sa tatay niya, nalaman niya na magtatagal lamang ito ng 1.5 araw. Tuloy-tuloy ang trabaho at kahit gabi, papandayin nila ito. Sinabi rin ito sa kanya na tutulong ang mga kauri nitong tikbalang, kaya wala silang dapat na ipag-alala. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, kumilos na rin siya. Ilang oras pa ang lumipas, marami na silang nagawa. Di sila nagkulang sa mga materyales, lalo pat karamihan sa mga ito, nakukuha lang nila sa gubat. Pagsapit ng hapon, matapos ang ilang minutong pahinga, nagpatuloy sila sa kanilang mga ginagawa. Yung kanyang ina noon umuwi na, para tingnan ng mga kapatid niyang naiwan. Kaya nang makalis ito,
mas lalong bumilis ang kanilang trabaho. Bandang 6:00 na ng gabi nang maghapunan sila, at habang kumakain, dito na nila muling narinig ang pagkaskas ng mga kuko ng mga tikbalang. Sa isang kisap mata, nakita nila ang mga ito na mabilis na tumatakbo. Pagdating ng mga nilalang, kagad itong kinausap ang kanilang ama. At pagkatapos nun, nagsimula na ang pagtulong nito sa kanila. Sa maniwala man kayo o hindi, di pa man sumasapit ang hating gabi, tapos na ang bahay. Di hamak na mas maganda ang pagkakagawa nito kumpara sa inaasahan niya. Ayon kay Jethro, ang bahay nila sa bukid ay gawa sa makakapal na tipak ng troso. Ang kanilang bubong ay yari sa solidong anahaw at ang kanilang dingding at papag ay gawa sa matitibay na puno. Malawak din ang loob ng tahanan. Kakasya roon ng halos 3 pamilya. Kompleto rin ito sa mga kagamitan na ang mga tikbalang mismo ang naglikha para sa kanila. Matapos niyang makita ang ganda ng bago nilang tahanan, dito na siya muling kinausap ng punong tikbalang. Nagtanong ito ng detalye patungkol sa mga samarang na kanyang nasilayan. At nang malaman na nito ang lahat ng kanyang kailangan, tsaka pa lamang ito umalis. Kinabukasan, dahan-dahan na silang naglipat ng mga gamit. Marami sa mga kaibigan nila ang nagtanong, pero hindi nila ito sinagot ng diretsyo. Naging malihim sila sa mga ito, lalo pat ang bibig ng mga taong iyon ay hindi dapat pagkatiwalaan. Nang makapaglapit na sila, tsaka pa lamang sila nakapahinga ng maayos. Dito, pinag-usapan na nila ang mga mahalagang bagay na kinakailangan nilang gawin. Sumapit ang hapon noong mismong araw. Dumating ang mga kaibigan ng kanilang ama. Di pa man ito nakakapasok ng bahay, narinig niya itong nagwiwika ng, Abaray! Hindi mo sinabi sa amin na ang ganda pala ng pinapagawa mo ritong bahay. Kailan mo ito inumpisahan? Matapos nitong magsalita, dali-dali itong pumasok para tingnan ng loob. Manghang-mangha ang taong yun pinuno dahil yon ang unang beses na makapasok ito sa loob ng pangmayamang tahanan. Labis din itong nagtataka sa kanila kung saan sila kumuha ng mga materyales na ginamit para sa bagong bahay. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, pabiro itong sumagot dito ng, Matagal na namin tong pinag-ipunan. Hindi naman po pwedeng isang gabi lang namin tong gawin, di ba? Huwag ka na magtanong. Nakikita mo naman, purong kahoy lang ang bahay. Basta masipag ka, makakagawa ka rin ng ganito. Dahil sa sinabi ng tatay niya, tumawa lang naman ang kaibigan nito. At mula roon, nagpatuloy ang magandang usapan ng dalawa. Pagtungtong ng takip silim, nagdesisyon na rin itong umuwi. Pag-alis ng kanilang mga panauhin, kagad nilang kinandado ang buong paligid. At kahit nasa loob na sila ng bahay, tahimik at maigi pa rin silang nakikiramdam at nagmamasid. Akala nila walang mangyayari noong gabing yon, kaya kahit papaano naging panatag sila. Ngunit ang hindi nila alam, yun na pala ang simula. Dahil pagkaraan lang ng ilang oras, unti-unti na nilang naramdaman ang presensya ng bago nilang kalaban. Hindi nagtagal, habang laganap ang katahimikan sa paligid, isang boses na pamilyar sa kanila ang bumasag nito. Dala ng kuryosidad, dali-dali silang lumapit sa dingding para dumungaw. Pagsilay nila sa labas, nakita nila ang kaibigan ng tatay niya na may daladalang sulo habang mayat-maya na tumatawag. Sa estado nito wala naman doong kakaiba, kaya nagdesisyon si Jethro na pagbuksan ang pinto. Ngunit di pa man siya nakakahawak sa trangka, bigla siyang pinigilan ng tatay niya. Huwag kang magtatangka, anak. Yang taong yan ay hindi natin kilala. Ginagamit lang niya ang katawan ng aking kaibigan para makapantaya. Dahil sa sinabi nito, bigla siyang kinabahan.
Alam niya kasi na ang mga samarang ay hindi maaaring gumamit ng katawan nang hindi pinapatay ang mismong nagmamay-ari dito. Matapos niya yung maunawaan, kagad siyang napaatras habang unti-unting nanlalambot ang buo niyang katawan. Dahil sa takot na dulot na kanyang narinig, nawalan siya ng balanse hanggang sa matumba siya sa sahig. Nang makita yon ng tatay niya, kagad siya nitong nilapitan habang bumubulong sa kanya. Ano ka ba? Huwag kang maingay. Pag tayo narinig niyan, hindi na yan aalis dito. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang humingi ng dispensa. Ngunit di pa man siya nakakatayo, isang malakas na kalabog sa dingding ang nagpahinto sa kanila. Sinabayan nito ng mga pag-ungol habang paulit-ulit na nagsasalita yung nilalang na nagbabalat kayo bilang kakilala ng kanilang pamilya. May mga pagkakataon ding parang umiiyak na ito. Animoy may kung anong nangyari rito. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi sila nagpatinag. Alam nila na panlilin lang lamang ito ng mga nilalang upang dayain ang kanilang isipan. Nagtagal ng halos kalahating oras ang ganoong paramdam pinuno bago nagsimulang kumatok ang nilalang sa pinto. Ray! Alam kong nakikinig ka. Buksan mo ang pinto. Parang awa mo na. Paulit-ulit itong sinasabi ng nilalang na kung saan habang tumatagal, lumalakas din lalo ang pagtama ng kamao nito sa pinto. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi sila nagpatinag. Alam nila na wala itong magagawa para pumasok at darating din ang sandali na mananawa ito sa kakakatok. Ngunit makalipas ang 2 oras, hindi pa rin umalis ang nilalang. Nagdudulot na rin ng takot sa kanyang mga kapatid ang ginagawa nito, kaya doon na nagdesisyon ng kanyang ama na tawagin ang mga kauri niya. Naniniwala ito na hindi madadala ang nilalang kung hindi nila ito papakitaan ng karahasan. Dahil dito, kaya nagkaroon ito ng lakas ng loob na humingi ng tulong. Matapos niya itong gawin, 3 tikbalang ang biglang lumabas sa kakahuyan. Mabilis nitong tinahak ang daan patungo sa kanilang bahay at nang makalapit na ito, kaagad nitong sinugod ang samarang. Buong puwersa nila itong inatake at sa sobrang bilis nila, hindi na yon nakapagpalit ng anyo. Paglapa rito ng mga tikbalang, kaagad nila itong ibinalibag papalayo. Ngunit ang ganoong atake ay tila bang hindi umubra. Dahil kahit malubha na itong nasugatan, nakaya pa rin itong tumayo at maglakad. Sa puntong yon, maingat na pinag-aralan ng mga tikbalang ang gagawin ng samarang. Habang pinagmamasdan nila ito, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na muling sumilip sa siwang. Pagdungaw niya, kitang-kita ng 2 niyang mata ang pagkahiwa ng katawan ng nilalang na nagpakilalang kaibigan ng kanyang ama. At mula sa loob ng katawan nito, umahon ang mga baging na gawa sa ugat. Nagsimula yung bumaon sa ilalim ng lupa hanggang sa makakuha na ito ng pira-pirasong kahoy at bato. Iyon ang ginamit ng nilalang upang maisakatuparan ang anyo ng samarang. At sa isang iglap, bumungad sa kanila ang kakaibang wangis ng isang halimaw na unang beses pa lang nilang nakita. Di hamak na mas malaki ito sa mga tikbalang pinuno, kaya yung mga kauri ng tatay niya hindi maipagkakailang nakaramdam ng pagkabahala. Ngunit hindi sapat ang pagkabahalang yon upang tuluyan silang matakot sa nilalang. Walang sabi-sabi, pag-atungal ng isa sa mga tikbalang, magkakasama itong sumugod. Paglapit nila sa samarang, buong puwersa nila itong pinagtulungan hanggang sa madarag na nila ito papalayo. Bagaman may mga bumabaon na matatalas na baging sa kanilang mga katawan, hindi ito sapat upang huminto sila sa pag-atake. Habang tumatagal din ang pakikipaglaban ng mga ito, di maipagkakailang mas lalong lumalakas ang bawat ataking binitawan nila. Hanggang sa hindi naglaon, ang samarang ay tuluyan na nilang nasukol at
nawasak ang katawan. Nang madurog na nila ang anyo nito, dito nakita nila Jethro ang itim na liwanag na biglang lumabas sa katawan nito. Kaagad itong lumipad papalayo hanggang sa maglaho na ito sa kanilang paningin. Matapos ang mga pangyayari, nakita nila na biglang nilamon ng apoy ang naiwan nitong labi bago bumalik ang katahimikan sa paligid. Nang masipat yon ang kanyang ama, kaagad naman itong lumabas upang kausapin ang mga kalahi niya. At nang magawa niya ito, mabilis ding kumaripas ng takbo ang mga tikbalang. At nang tumahimik na ang paligid, ito na rin ang naging hudyat ng kanilang ama para pumasok at magpahinga. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi naging maganda ang gising ng pamilya. Lahat ay nakaramdam ng kakaibang takot na bunga sa mga kaganapan na kanilang nasaksihan. Dala naman ang pagkabahala ng kanilang ama. Nagdesisyon itong ilayo na muna sa baryo ang mga kapatid niya at ang kanyang ina. Sa isip-isip nito, mas mainam na yon ang gawin nila upang makasiguro na hindi ito mapapahamak. Dagdag pa nito, mas makakakilos sila ng maayos kung mawawala roon ang mga kapatid niyang palaging laman ng isipan nito. Kaya naman nang marinig ito ng nanay niya, hindi na rin yon tumutol pa. Kaagad itong nag-empake at bago pa man sumapit ang tanghali, naihatid na nila yon sa bahay ng mga kadugo nila. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, dito pa lamang nila naramdaman ang lawak ng bahay. Sa mga sandaling yan kasi, wala na silang kasama. Mas nadama nila ang katahimikan sa paligid. Nakakapanibago, pero alang-alang sa kanilang pamilya, kailangan nila itong tanggapin. Pagtungtong ng hapon, dumating ang pamilya ng kaibigan ng kanyang amang biniktima ng mga samaram. Nagtanong ito sa kanila kung nakita nila ang taong iyon dahil kagabi pa yon nawawala. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na sumagot dito nang, Hindi ko rin nakita eh. Mula nung umalis yun dito kahapon, wala na kami naging pag-uusap. Baka naman may binisita lang. Kausapin nyo kaya muna ang iba niyong mga kadugo. Baka sakali may makapagturo. Nang marinig ito ng kamag-anak, hindi na ito nangulit pa. Bago yun umalis, nagpasalamat pa ito sa kanila. Tinanggap naman yon ng tatay niya. Kahit ang totoo, alam nilang wala na ito. Matapos ang pangyayaring yan, dito na dumating ang mga kauri nilang nagbabalat kayo. Pinag-usapan nila ang tungkol sa samaran at sa araw ng pagdayo nito sa kanilang lupa. Marami rin itong sinabi na karamihan ay bunga ng naunang engkwentro. Ayon sa kanilang pinuno, kailangan nilang mahanap ang kahinaan ng mga ito bago pa man mahuli ang lahat. Mariin din itong inilahad na hindi ito magiging madali, ngunit sa tulong ni Jethro, malalaman nila ang totoo. Matapos itong ilahad ng mga tikbalang, muli siyang isinama ng mga ito sa lugar kung saan yon naninirahan. At doon, sa sentro ng pugad, sa isang bukal na hindi natutuyo, inilubog ang kanyang katawan. Pagkalubog nito, ang kanyang kamalayan ay biglang naglaho. Basta isang umaga nagising na lamang siya sa kanyang silid. Akala niya nung una ilang oras pa lang ang nakakalipas. Pero nang tanungin niya ang kanyang ama, dito niya nalaman na 3 araw na pala siyang natutulog. Pagtatapat pa nito na dahil sa ginawa niya, kung kaya't nalaman nila ang kahinaan ng mga samarang. Di man nila ito mapapaslang, pero madali nila itong mapapalaya sa katawan na pinamumugaran ng kanilang mga kaluluwa. At yun ay walang iba, kundi sa pamamagitan ng dagta ng isang mahiwagang halaman na nabubuhay lamang sa mga lambak kung saan hitik ang buhay. Nabanggit din ito sa kanya na hindi naging madali ang pagkuha nila ng halaman, pero sa kabila nito naging tagumpay ang lakad nila. Nasubukan na namin ang dagta ng halaman, anak. Epektibo ito. Madali nitong napapalayas ang mga samarang. Ang kaso,
Patuloy pa rin silang bumabalik. Hindi sila natitinag at kahit ilang beses silang matalo, hindi ito nagkakaroon ng masamang epekto sa kanilang lahi. Nadadamay na rin ang mga tao dahil ang pagdayo nila ay may kapalit. Naawa na ako sa ating mga kababayan, anak. Hindi ko na alam kung papaano malalagpasan ang problemang ito. Pagkasambit ng kanyang ama ng mga katagang yan, tahimik naman siyang tumayo at nagmasid. Paglabas niya ng kwarto, nakita niyang matandang tikbalang na nag-uusap kasama ng mga kauri nila. Yung bahay nila na walang tao, napuno ng mga nilalang na unang beses niya palang nakita. At ayon sa kanyang ama, ang mga ito ay tumutulong sa kanila sa abot ng kanilang makakaya. Napagpasyahan na rin ng mga nilalang. Nagagawa sila ng oras sa labas ng oras ng mundo. Sa pamamagitan nito, hindi na makakausad ang mga samarang. Ibibigkis nila ang tali ng ritual sa kanilang mga bewang upang ikulong ang kanilang sarili, magpasawalang hanggan. At sa loob ng dimensyong yon, walang sawa silang makikipaglaban dito. Nang marinig ni Jethro ang sinabi ng kanyang ama, bigla siyang nakaramdam ng takot. Alam niya sa kanyang sarili na kasama ang tatay niya sa ganoong plano. Sinikap niyang kumbinsihin ito na huwag sumama, ngunit ayon sa pinuno nila, hindi maaaring makagawa ng sumpa na walang kasamang taong nagtataglay ng totoong anyo at buhay na laman. Isa yon sa mga sakripisyo na kinakailangan nilang gawin para maisakatuparan ito. Huwag mo akong isipin, anak. Maaaring hindi niyo ako makapiling, pero ito ang tatandaan mo. Lahat ng nangyari at ginawa ko ay para sa inyo ng mga kapatid mo. Alagaan mo ang iyong ina. Huwag mo silang pababayaan. Sana, kahit wala na ako, matutunan niyo pa rin maging masaya. Hindi ako mawawala, anak, sapagkat ako'y mananatili sa inyong mga puso at alaala. Matapos itong ilahad ng tatay niya, doon niya napagtanto ang mapait na katotohanan. Hinihintay lang pala siya nito na magising bago nila gawin ang kanilang mga napag-usapan. Ramdam niya na mahirap ito para sa parte ng kanyang ama, ngunit naniniwala siya na wala itong pagpipilian. Kaya kahit punong-puno ng emosyon, hinayaan niyang gawin ito ang mga bagay na alam nitong tama. Paglapit nito sa kanyang mga kasamahan, dito niya narinig ang sama-sama nilang pagdarasal. Ayon sa tatay niya, ilang minuto na lamang ang natitirang oras bago dumating ang mga samarang. Kailangan nilang maisagawa ng mas mabilis ang ritual upang sama-sama na silang makulong sa dimensyon ng panahon na sila mismo ang may gawa. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nagsimula ng balutin ng nakakabulag na liwanag ang loob ng bahay. Bago nawala ang kanyang ama, narinig niya ang sigaw ng mga ito, kasabay ng nakakabinging katahimikan. Pagkatapos ng pangyayari, pakiramdam niya hindi man lang umiral ang mga nilalang na nakita niya. Halos hindi rin siya makapaniwala na para bang panaginip lang ang lahat. Magmula noong nangyari ito, hindi na nakaranas pa sila Jethro ng pag-atake ng mga samarang. Ang kaso lang, kapalit ng katahimikang yon ay ang hindi maipagkakailang pangungulila. Nang malaman kasi ng kanyang ina ang nangyari sa kanyang ama, halos hindi nito matanggap. Walang gabi na hindi ito umiiyak at walang araw na hindi ito naghahanap ng paraan para muling mapauwi ang kanyang minamahal. Yun din ang naging daan para kay Jethro upang tumuklas ng mga lihim na karunungan. Sa paglipas ng mga buwan, hindi na paaralan ang kanyang pinupuntahan. Siya na ay naging ganap na disipulo ng isang manggagamot na nakilala niya sa karatig lugar. Nagbabakasakali siya na sa pamamagitan ng aral nito, matutuklasan niya ang susi patungo sa mundo na kanyang hinahanap. Ngunit ilang taon na ang lumipas, nanatili pa rin siyang bigo hanggang sa ang pag-asa sa kanyang puso ay dahan-dahan nang nawala.
Nang mapagtanto niya na imposible ang iniisip niya, nagpasya siyang tumigil. Tinanggap na niya ang masalimuot na kapalaran ng kanyang ama at nagpasalamat na lang siya dahil sa sakripisyo nito para panatilihing nakakulong ang mga samarang, ang nilalang na kasing lakas ng tikbalang.